Mga kalingap, si Kuya Ramil nakita na namin. At mapunta tayo ulit kay Nanay Gigi. At wala ka nung ano ay ang lungkot nun. Malungkot nung ano eh. Christmas party. Kumusta ka baga Kuya Ramil? Anong nangyari sa'yo? Ayun, medyo naging busy. Naging busy ka kasi Pasko. Tara, punta tayo dun. At ayan po mga kalingap. Short lang at medyo baha po yung mga daan. Hirap pong maglakad si Kuya Ramil. Oo, hirap pong maglakad at medyo malayo-layo pa po ito. Puntahan namin. Tara po mga kalingap. May kina Nanay Gigi. At bakit ka Nanay Gigi nandito? Uy, ibang ito ni Kuya Ramil ha. Hindi ka nagpunta sa Christmas party. Hindi nga. Ay, galit. Antay kita. Oh, galit. Hala. Doon na kay Chef. Ba't ngayon ka lang? Sige daw. Pagod-pagod si Walang Nanay. isang tao nag-antay. Dapat dumating ka. Oh, malungkot pati si... Dito pala po mga kalingap. Wala ka eh. Aray ko! Anong inabangan mo? Ramel. Kasi walang doon sa Christmas Oo, party eh. ho. Ako yung nagagalit dito talaga. Nakita ka doon ni Sir Alben, wala ka. Ngayon na naantay ka, anong oras na kami nakauwi? Alas 5 ng hapon. Ngayon ka lang nagpakita. Sige daw. Istorya mo kung anong sasabihin mo. Oo. Anong saya namin? Tapos malungkot si Nanay Gigi noon. Yung anak ko na nga lang ang pinapaano ko doon. Wala ka eh. Oo. Nawala ng gana nung sabihin mong di sumunod si Kuya Ramil doon sa sasakyan. Ano pa? Anong sasabihin mo? Yun nga, medyo busy Nagpatawa-tawa anggot ako sa iyo. galit si ano. Oo, talaga malungkot. As in, nakaupo lang sa gilid si Nanay Gigi. Hindi nagiging. Sa'yo yung aking anak. Kasamahan niya mga kuya. Ano ni Sir? Na-busy. Parang lalong nagbo-blooming si Nanay Gigi pag nakikita si Kuya Ramil eh. O tingnan mo, ang haba na ng buhok ni ano. Oo nga. Oo nga. No. Ay! Ikaw Kuya Ramil ha, nang chachansing Amoy. Isda ako, abo yun Nagtuktok kami sa pangpang. Parang may pang-ulam. Wala kami pambili ano ka. Oo, na-miss ka niya ni Nanay Gigi. Ikaw Kuya Ramil, namiss mo na ito. Oo naman. Malungkot dito nang wala ka. Nagsaya lang anak ko. Kung hindi ako sabi ni ma'am ang asawa ni Sir, hindi rin ako tatayo. Pupunta na sana yan ng Laguna. Si Ala ano. sa anak niya. Oo. Kaso, anong nangyari? Nasira yung cellphone. Walang mangyayari. Nasira yung cellphone. Kung hindi ko na maalala yung password. Nakita ka daw ni Sir. Oo. Nagpapayos ka na cellphone kaso hindi nagsunog sa amin. Kaya din. Masaya ka na Nanay Gigi ngayon? Siyempre. Wala. Hindi dumating eh. Maulan Hindi maulan yun ha. Pura ambon lang. Dapat mag-sorry ka dyan. Haloy na haloy. Anong oras na kami umuwi ni mga kaanuhan ko dyan? 5 hanggang gabi. Doon na kami nakatulog ating malalim. Diyan sa may Balyong Balite. Ay ganong layo niya. Bababa kami. Mayo kami linte. Jeep pa. Naantay ka na naantay. Mayo ka man din. O sige. Go. Oo, sayang. May video okay pati. Nagkanta yan si Nanay Gigi doon. Ikaw hindi. At wala ka. May video okay. Kung video okay lang. Ba? Yaon kami dyan. Si Jero. Si Cedric. Si Bibay. At saka si
Mary France. Hayaan doon. Ang puti na pati ni Nanay Gigi, oh. Oo nga. Puti na. Saka bumata. Alright. Oo. Ngayon, mayong New Year. Wala. Nung wala si Kuya Ramil, nalungkot ka talaga, Nanay Gigi. Naku, sir. Baka nagtagay ka nung lungkot ka. Kagabi, ho. Ay, patay! Kala mo hindi na magpakita. Nung isang araw, nagtuktok din kami sa Sabang. Ang sabi niya naman ni Nanay Tina, nagpunta daw Dapat si Sir kahit Richard malungkot, dito. Nanay Gigi, wag na magiinom. At least masaya ho. New Year, last one day. Last one na. Nasuwan. Matibay talaga si Nanay. Sabihan mo ito, kala kasi wala ka na kaya nagtagay na. Sabihan mo to, anong ano dyan? Ay. Sorry. For that. Sorry for that. O, English yun. Yun lang. Nang hindi ka dumating, yung ang ibig ko sabihin. Inaantay ka, wala ka. O ngayon, mag-aalas 3, mag-aalas 4, wala ka pa rin. Hanggat umuwi kami dyan, alas 5 ng gabi na, hain ka. Nasaan? Wala ka. Oo. Yan. Wala. Alam mo bang ikaw ang nagpapasaya kay Nanay Gigi? Ha? Opo. Ay, opo! Alam mo. O tapos wala ka, kala niya hindi ka na kayo nagtagay nga. O anong masasabi mo? Nagtagay siya kasi kala niya wala ka na eh. Kagabi lang Huwag yun. tatagay. Kagabi lang. Sa bahay lang naman. Huwag tatagay. Ako nag-iisa lang. Kasi dalaw lang kami mag-ina. Ako lang hindi. Ngayon, ay nagtuktok kami ni Jero para may pang-ulam sa pang-pang. O, amo isda pa nga niya ako. Ganyan masipag ang tao. Oo. Yan. At blooming pa. Nagpulbo pa yan. Nagpulbo pa. Oo. Amo isda pa nga niya. Nasabihan ka ni, nung nakaraan nga, nasabihan ka ni this guy nung nakaraan. Mapunta kami. Mapunta kami dito. Ay, wala ako. Wala kayo. Wala ako. Nasa bundok mo yata kami, sir. Sa bundok. Yung bundok ko, Okay. kasama ko yung aking anak. Araw-araw ho yan, nasa bundok kami. Masipag, Kuya Ramil. Araw-araw. Totoo yan, sir. Tanong yung aking anak. May mga nararamdaman na ito si Kuya Ramil. Naglalabo na daw ang mata niya. Kasalimingan. Magsalamin lang. Hindi naman. Reading glass. Hindi naman sagot ang salamin. Reading glass. Kasi hiniram ko yung kay Papa. Hiramin ko nga yan. Sabi, Hindi, may sukat kasi yan ng ng grado. babalik din naman pagka hindi na maulan. Reading glass. Ngayon Malabo lang na naman. mata mo, mas matanda pa sa iyo. Hindi, ngayon lang Ngayon. so. 1 week. Kitang-kita pati ni Nanay Gigi ang kapugian. Nanay Gigi. Pogi Nanay Gigi. Okay naman. Pogi. Kaso lang, pogi nga siya, pinabayaan man ng asawa niya. Pati ang anak niya walang kapiling. Ngayon, New Year ngayon, wala kang kapiling sa buhay mo. Mari ako igwa, yung anak ko. Masayang masaya ko. Isang anak ko lang yan. Kapiling ko pa. Ikaw. Sige nga. Wala pang kontak. Sira yung nakalimutan yung password. Madali lang yun, Kuya Ramil, ayusin, nakalimutan yung password. Makakalimutin na ito eh. Kilala mo pa ito? Si Gigi. Ay, sabihira. Alam mo nakaraan, nakalimutan niya si Kuya Jewel. Ano? Nakalimutan mo si Kuya Jewel, hindi? Hindi mo nakilala? Ha? Hindi naman yata. Parang hindi mo lang nakilala nung nakaraan. Medyo malayo lang. Medyo malayo. Sabi ko, sino natawag sa akin? Kala namin sumunod ka tapos nag-tricycle ka pala palayo. Ang tuloy, ang nangyari kay Nanay Gigi. Sabi ko nga, nasan daw si Rumble? Sabi ni Sir, nakita ko na, wala pa.
Ewan naman, napapunta naman Oo. sa dait. Anong naramdaman mo noon? Nalungkot ka talaga? Ay simple sir, wala naman ho ito. Nagsasayang anak ko, nagsasayang kasamahan niyang aking Oo, anak. tunay talaga. Kita namin sa camera. Talagang walang, Tunay ho yan sir. walang Tunay gana. ho yan. Nakaupo lang ako sa ano yan, sa seat na yan, sa upuan. Oh. Hindi ka dumating, ikaw nahihintay, wala ka eh. Tama-tama ang puso ni Kuya Ramil, oh. Wala eh, nabisi ako. Nabisi ka. Alam mo, minsan nadidepress to. Eh, ano ko na sa inyo. Ang ibig Nasa sabihin ano yan, nasa kwarto lang, ayaw lumabas. ay siya. Pag ganyan, mag-exercise, ilakad-lakad mang paa mo para maambunan. Ganon. Tapos, sabihan mo nga anong, meron pang Nanay Gigi, may nagmamahal pa, Na-flash eh. Huwag kang Kuya Ramil. Nadidepress ito ay minsan. Kung mayroon nang gamahal sa iyo, mayroon din nang mamahal sa imo. Oo, sino yon? Yan. Ikaw. Sino Sino ang nagmamahal? Nagmamahal sa iyo kay Kuya Ramil, Nanay Gigi? Me. Oo, pambira. Ang swerte mo, may nagmamahal sa iyo. Yung iba, walang nagmamahal, Kuya Ramil. Oo. Bakit ka pa madidepress? Nagkukulong ka sa kwarto mo, di ka naglalabas. Sayang ang kapugian at ang boses. Ano? Narinig mo na ba yung boses ko? Ay. Nakalimutan. Narinig ko na yun. Nakalimutan mo ah. O sige, parinig mo nga ulit. Bakit ngayon ka lang ng puso ko daw ay nagsama? Sana'y malaman ko na darating ka sa buhay ko. Ikaw sana'y mag-isa, ako sana'y ang aking yakap-yakap. Ang iyong kamay ang aking laging hawak at hindi kanya at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat kong nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang Dumating. Happy New Year. Happy New Year po. Happy New Year. Sana sa bagong taon, magkatuluyan na kayo. Mahal ang gasolina. Yan. Kabalik-balik namin. Sayahan natin bilang sa New Year. At ngayon, nung Pasko wala ka, ngayon nandito ka na. O, ang ibig ko sabihin, magsaya ka. Kahit wala kang kasama sa bahay mo. Nandito si Nanay Gigi. Yes. Wala Masaya. Alam magpapasa mo, sa'yo kung hindi dahil sa akin. ang tawa ni Kuya Ramil, talagang maganda ngayon ang tawa niya. At ang tawa mo rin. ang ganda pa ng kanta ninyo. Bakit ngayon ka lang? Oo nga naman, bakit ngayon palang baga?
dumating. Agoy. Sa Oo. puso ko. Papapalilipapap. Kaso lang, walang New Year kami. Walang handa. Walang problema yan. Nandito Kain na si lang Kuya kami. Ramil. Andito si Kuya Ramil. Sorry ata, may isda ko ha. Hindi mga mga kalingap nabigay po tayo kay Nanay Gigi kapag may vlog tayo, may binibigay po tayo sa kanya. O Jiro, Yan, Toy. baba na. Padward. Hanggang ganyan. Nawala si Baba dyan. May binibigay po tayo, pati din kay Kuya Ramil. At syempre, kailangan nila ng suporta. At may ipapakasal na kaya si Kalingap Alvin ulit? Handa ka na ba? Oo pa. Kuya Ramil, ala ka na Kuya Ramil. Hindi, pag-pray natin, ano? Kasi lang tayo, masaya lang tayo ngayon. Oo, God bless lang. Oo. Yan, masaya tayo. Kuya Ramil, lagi natin pasalamat sa Panginoon yung kasiyahan. Dapat Nanay Gigi. Ibang saya ni Nanay Gigi. kung nakita mo lang sayaw mo ko, at kasi wala naman to eh. Yun lang ang anak ko talaga. Magaling din magsayaw ang ating anak. Ay, oo. Kaano lang ang anak ko? Yung sayaw ni Jiro, ganun ang sayaw mo, Nanay Gigi. Hindi naman no, sir. Lalaki yun eh. Panlalaki yung kay Jiro, yung sayaw pang Bodot babae. yun eh. Pang babae yung sayaw mo. Ay! Kasi ako Nanay Gigi, kamusta ang puso mo ngayon? Masayang masaya kasi nakita ko si Ramel ngayon lang. New Year, ng Pasko wala ho. Wow, narinig mo yan? Narinig mo yan? Opo. Masaya din ako. Masaya ka din. Kasi kung ano yung kalooban ng Diyos, yan ah. Wow! Bali natin yan yung kalooban mga kalingap. Nako. Basta maging masaya lang ang kayo, Pray lang tayo sa God. masaya na din kami. Maayos yung kalagayan ninyo. Kasi nadidepress na to, Nanay Gigi, pag pray mo. Minsan ayaw na maglabas daw ng kwarto, sabi ng nanay niya. Bakit kinukurong? Hindi. Na ka lang, dami ka lang disappointment. Kaya pala, nung sa Pasko, sabi na ma'am, ay Didi, sumali ka na. Sabi ko, ma'am, huwag na po. Sidiro na lang po. Yan, yung aking anak. Yan. Bibong-bebo rin yan. Yan. Sabi ni ma'am, asawa ni sir. Yan. Basta ito nag-stop dance, inargayan ta kasi magaan ay. Ay, Gigi, may tanong ko. Pag nagkatuloyan kayo kay Ramil, di ka naiinom? Ay nako sir, baka hindi na ho. Baka hindi na. Ang ibig ko sabihin, magpaka mo sa buhay mo at ayusin din ang paa mo para makalakaw ng ayos. Yan lang ang ano ko sa imo. Sagad lang natin. Pinagpipray mo, makaano siya. Ano pang pinagpipray mo, Nanay Gigi? Mas magaling ang ano niya sa paa niya ho. Kasi, Maliban doon, ano pa? maayos ang buhay. Sa kuya din, sa akin. Yan din sa kanya. Kayo pares kayo maging maayos ang buhay niyo. Ganun lang, sir. Oo. Ganun lang ho. Kuya Ramil, ang ganda ng ngiti. Galis tayo para mapag-isa yung dalawa. At grabe po ang kwentuhan nila. Ganon. Sigero. Seryoso na kayo Yes. At opo, meron na silang pangbagong taonan, mga kalingap. Nanay Gigi. Para happy ang New Year, ano? Kailan kayo dyan? Mukhang nag-i-enjoy kayo Ayan po mga kalingap. Ayan mga kalingap, at hanggang dito na muna ang vlog natin. At abangan po natin ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless po sa atin.